nagbayad ni Ogsakto. ang amo lang kay eh, ang nasa ilahang post dili mao -oh. Hi everyone! Welcome back sa ating bago YouTube channel. Ito ang pinakamaingay na YouTuber sa balat ng YouTube. Ako si Kabibig! Don't forget to like, subscribe, share, comment below. Nagawa mo na ba? Hindi pa? Grabe ka naman! <laughs> Gawin mo nang i-like, i-subscribe, i-share, mag-comment ka para alam mo ang mga trending news. Nako, trending talaga itong Jaka Resort laban sa mga rider ng mga, mga vloggers. Oo, alam ko naman, mm, alam ko na rin, alam nyo din kung ano ang pinagsasabi ko dito. Oo, grabe yung nangyari. Awayan, uh, anong pantawag dito? Uh, may mga posting ng mga pictures sa kung saan ang dumi-dumi ng inupahan nilang kwarto or villa Oo. Tapos, nag-react itong mga riders na parang unfair sa kanilang part na ginaganon sila ng Jaka Resort na pwede naman nilang pag-usapan. At sinabi naman ng mga riders na gusto nang pag-usapan nito pero itong manager sa Jaka Resort ay hindi makipag-usap sa kanila. Nawindang na lang sila kasi nag-post ang Jaka Resort sa mga naiwan nilang dumi sa villa. Nako, at sabi naman nila na yung dumi daw nila, yung mga kalat nila, ay sa umaga yon Yung the other day is nalinisan nila. Maraming netizen ang hati ang kanilang speculations, ang kanilang mga opinion tungkol dito kung dapat bang maglinis ka before you will Uh, leave or mag uh, mag out kayo sa isang villa or kailangan ng wag na mo nang linisin kasi may mga housekeeping naman diyan na pwedeng maglinis kaya mga kabibig ito na mag-usapan natin ito ha but before that let's watch view video clip sa paglive ng isa sa mga riders na kung nakaranas din sila ng kung ano ang kanilang naranasan sa Jaka Resort. Watch this video. Nadaw, nadaw sa Usay, we usay we will thank you for doing this to our villa. Usay din namo inyong villa, like guba din namo inyong villa. Wala bin namo giguba inyong villa, wala pud mi nangawat. Pag sin chat na ila mi pagpuso. Ay, pag na. Grabe jud. Grabe ang jackas. Mo bawas, mo bawas sa mi og ana pod post sige lang. Dili mi gusto ba nga maka-experience bitaw ang uban? nga guest na pos ma mag-expect sila nga alay nga na tapos naghatag ko feedback kay ma'am dili ko gusto mahitabo ni sa inyong hang guest Posing, dapat ma'am kondili dili mo kondili mo gusto nga makadawat og bad feedback post niya tarungan ninyo ang kuan inyo ang customer pod nako mga ka-bibig nag-comment si Ate Jam Magno ano kaya inyang masasabi tungkol dito ay nako panoorin natin ang pagkomento ni Jam Magno tungkol sa incident ito na trending na trending ngayon Hello. Okay. Um, I read the post, ha. And first of all, wala po talagang foul sa sinabi ng resort. Wala po. It will only be foul kung ginawa ng resort sa mga vloggers ang ginawa ng vloggers as a result to the post. Yung resort po, ang tono po ng resort is normal. Kalma lang yung resort. And, of course, ni-name drop sila because they are public figures. You are a public figure, vlogger ka, di ba? Di ba? You make money or your hobby is to be on the internet to be known as a vlogger. Napagsalitaan sila, yes. Pinuna ang, manila, ang mali nila, yes. But not offensive at all. The post actually was not to malign, to slander, or to even lie. These three things can be a reason for you to call it foul. Yung reaction actually nila sa pambabastos nila sa resort ang foul. Yun po yung foul. Sa totoo lang. Make it clear ha, I am from the same city as the vlogger. Hindi ko alam Butuan pala sila. Ako yung pinakaunang magagalit if I see na mali ng resort. But in this case po talaga, hindi po mali ng resort. Mani-name drop ka talaga kasi public figure ka tapos ganyan ang ginawa mo kaya nga mag-iingat kasi just because sikat ka, just because vlogger ka, just because nagbayad ka, it does not give you the self-entitlement that you think you deserve. Ako kasi sorry, hindi talaga ako makarelate, kaya I don't agree with you and you don't agree with me, let's agree to disagree. Pamatasan, manggood na siya ma'am. Ugali, manggood yan. Ako ha, I'm a rider too. I ride an MTO Big bike siya and we plan to go all over the Philippines. This serves as a lesson talaga. Na kung nagmamadali pala kayo, wake up at 5 a.m. Hindi naman namin sinabi na you, na, i, i, you know, i-clean nyo the way you came, no? Pero 'wag naman sanang ganon. 'Wag lang sanang ganun. Kasi respituin mo naman yung maglilinis at yung may-ari ng resort. At saka sa totoo lang ha. Pwede man gud ibutang sa salog ang mga kaldero given that the business pala of the vlogger is to use calderos also sa pagkainan nila dito sa butuhan. Pero anyway, disagree with me but I stand by what I said. Pag hindi sa ingatan mo. Lalo na katulad sa mga gamit o sa bahay niyo. Ingat. Hi Gail, actually dalawang parts ang comment mo. Sabi mo nung una ayaw mo nang mag uh, book sa resort na yan kasi ayaw mong ma-post. Gail, wala akong makitang mali sa post ng resort. In fact, the resort tone of their post is not even pambabastos. It was simply a saddened reaction to a room na ganon ang state pagkaalis nila. I don't think it was about na makalat. I think it was more na para siyang binagyo. And para kasi sa akin, that's why ganito din yung reaction ko kasi guile. When I visit kasi resorts, I will repeat, I've stayed in expensive hotels all my life. Actually, lalo na pag alam ko that it's a family-owned resort, I feel as if treating it sa nakikitira ako ng bahay na hindi akin. Kasi technically, oo, nagbayad nga sila. But just because nagbayad, gaganyanin mo na? I don't understand. Pinanood ko naman ang live ng mga vloggers. Hindi ko alam kung bakit galit na galit sila. Wala namang binastos. Oo, pinost yung mga kalat kasi makalat naman talaga gayl. Unless naman siguro you are insinuating na naninira ang resort. I don't think any self-respecting resort will do that. Okay? Because para sa akin, the only reason I will not book a resort is if this resort is bastos to their customers but in this case the resort's post is not bastos in fact the counter reaction of the vloggers to the resort is bastos there is no need na magsyagit-syagit og ingon anak gail. it was unnecessary but siguro nat natarog ang ilang garbo natarog ang ego kay murag na expose pero like i said if you are a visitor even if you paid that property is not yours it is the responsibility of the person of the person that rented that specific villa to take care of it while it is under your name for the day okay and syempre the villa expressed that sad thing to warn other customers na please naman pag ganyan, pinahiram sa inyo, huwag nyo namang ganyanin pagkatapos. Kasi may gagamit pa niyan sa susunod. Hindi lang kayo. But again, I cannot relate to the behavior of the vloggers because I am not like that. I am not passing judgment. But, if a resort exposes you for the things that are wrong, hindi din nila mali yun. They have a right to call out those who do not take care of their property. Ingat! Mwah! Ito ang aking komento, mga kabibig, This is my point of views. Oh, disclaimer lang. Silang dalawa may kasalanan. Kasi, una, nag-post ang resort. Natural, na-trigger yung mga riders. Tapos, tinag pa sila, tapos minention pa sila. So, kung sana, if ever my concern ang resort sa ginawa ng mga riders, eh, pwede naman silang tawagan personally at kausapin personally o di kaya bumalik yung mga riders, mag-usap sila kung ano ang problema. If ever meron ba silang dapat isettle o meron ba silang dapat um, uh, questionin or kung ano ba ang dapat gawin nilang dalawa, hindi yung mag bungaan, mag-post sa social media, lalong pag-uusapan. Another one. Bagal strategy ito ng Jaka Resort para pag-usapan sila. May nagsasabi ng mga netizen, ay, ginamit lang ang mga riders para pag-usapan ang Jaka Resort. Pwede ding gamitin ito ng mga riders na possibility maging mas sikat yung mga vlogs nila. Kasi mga vlogger din sila. So madaming madaming mga komento, madaming mga posibilidad na pwedeng maging bunga, pwedeng maging sangasanga ng mga reaksyon ng ating mga netizen. Ito lang, ha? Dapat sana, we need to respect each other. Dapat sana, nung una pa lang, alam natin kung ano ang dapat natin gawin. Ang tama na dapat natin gawin. Sana ito mga vlogger na ito, sana tinawagan nila ang Jaka, nag-explain sila sa kanyang side, at ang Jaka naman, after nag-post sila, sana la agad-agad, no? Para hindi mag-trending, mga kabibig. Kasi ang hirap, eh. Pwede itong maging negative impact, negative na pagtingin ng mga tao na, ay, ayaw ko na sa Jacka Resort mag-book -ano, mag kasi, ay, ang pangit pala na kailangang service. Pwede din na, ay, i-unfollow ko na itong mga vlogger na ito kasi super nega, super damak, super marumi. Ay nako, ganon talaga mga kabibig. So ano ang iyong komento tungkol dito sa issue na to? Until now, trending na trending sila. Write down your comment below and don't forget to subscribe, like and share this video. Bye everyone! See you next time!